Hello po. Mamarin tayo ng hita ng manok at saka ng pakpak. Ito yung manok at saka hita. Ay yung hita at saka pakpak. Ang ingredients po natin: bawang, paminta, saka konting bitsin. Ito paminta. Tapos toyo, ketchup, saka konting hot sauce, asukal, saka lalagyan natin ng oyster, tapos kalamansi. Yan. Okay. Ito po una natin ay toyo. Mamarinate tayo. Dami-damihan natin. Okay. Yan. Tapos lagyan natin ng siyempre oyster sauce. Ay, tumasik pa. Para medyo may hanghang na konti. Para masipsip pag lasa siya. Ketchup. Para natin ito. Lagyan na natin ito. Kahit konti lang, okay lang yan. Tapos lagyan natin ng oyster sauce. Okay. Muna lang linisin. Lagyan natin bawang. Yung mga kwento, balat. Hindi ko na tinanggal para. Okay. Konting betchin. Tapos paminta. Isunod natin itong kalamansi. Okay. Tapos lalagay natin itong sukal. Para naman marinitin natin. Ito mamaya maluto. Maiba naman. Ano? Tapos gihiwalay naman tayo ng kanya sa bawla para mamaya siya yung pag iniihaw na to, siya na yung ilalaan siya. Iwalay tayo para siya yung gagawin namin pag iniihaw na. Okay, pwede na to. Yan, mamaya to na may atas dito. Okay. Gawin naman natin ito yung hita. Kuha natin. Gawin natin ito. Linis na kamay natin. Yan, yun, number 1. Pakpak. Marami pakpak. Isa lang ito ulit ginawa. Pag-iihaw. Mamaya maihaw ito. Pag nakasinip na yung mga ingredients na masipsip yung kanya. Mga katas-katas nito. Pinarinig. Okay. Kita ulit oh. Ayos na ayos to. Okay, kita. Gawin natin. Kasi ito na may mga butas-butas siya. Saksak na kutsilyo. Para masipsip ang yung kanya. Minarinig ko.
pwede na to. Dali lang na. Hindi tulad ng baboy. Okay. Okay lang kamay. Balikan na lang natin mamaya pag nag-ihaw tayo, no? Alright. Ihaw muna! Ihaw! Tayo! Chicken barbecue. Ito yung minarinig kanina. Mga minarinig ko kanina. Ayos na ba? Nakainan mamaya. Magandang view ko. Puro halaman. Talikod ko. Puro halaman. Balik ka rin natin. Tuyo siya eh. Para pantay lang ito. Okay. Nice to. So, hita at saka pakpak. Okay. Sa pamaypay ko, kwarto. Siya hilipa. Kaya ulit. Sabi natin ang pakpak. Pakpak. Anak muna sikit. Pula na. Nakaw, naabot pa ng ulan. Ambong. Dagdagan ulit natin. Sayang apoy. Pula na oh. Amoy puso. Sakit sa mata. Sakit sa mata. Pula na. Pwede na to.
natin. Una, susunod na konti. Pakwak, pakahisa. Ayan. Kakain tayo lang. Tanghalian to. Pa. Dalawa to, dalawa. Dahan-dahan lang para di maglaluto. Okay. Balikan na lang natin mamaya. Luto. Tagal lang maluto nito ma'am. Okay. Luto na tayo. Finish na. Chicken barbecue. Okay, right. Basta po tayo. Chicken barbecue. Okay. Isa na lang po ang aking YT channel. Sinirong Batangan yung TV. Pag-isita na lang po. Thank you. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for all updates and for new videos.